What's up mga kapatid, magandang umaga sa inyong lahat. Mga kapatid, nandito na kami sa sa Santa Maria, bayan ng nanay ko. Bilag tayo dito. What's up mga kapatid, magandang umaga sa inyong lahat. Ito, kasama ko buong pamilya ko ngayon. May pupuntahan kami sa Santa Maria, mag-picnic. Abangan nyo na lang mga kapatid, pag andun na kami. Mga kapatid, nandito na kami sa sa Santa Maria, bayan ng nanay ko. I-picnic kami ngayon kasi birthday nung isa kong pinsan. Yan yung mga kasama namin sa likod. Kasama ko rin yung mag-iina ko. Ito kami ngayon. Mamaya pupunta kami sa sa ilog. Yan. Ito yung mga kasama namin. Mga pinsan ko yan. Ito naman yung boyfriend ng anak ko. Yan. Abangan nyo na lang pagpunta namin sa ilog mamaya. Many minutes later. Yan mga kapatid, nandito na kami sa sa ilog. Ayan may quarry dito. Ayan Ayan ko kung nakikita nyo mga kapatid kasi mainit. Sobrang init. Mainit ngayon. Ayan. May mga dump truck dito. Ayan. Lalakad na lang kami kasi medyo malalim yung hindi kaya ng motor. Ayan. Dito na kami mga kapatid. Mainit, walang masilungan. Okay lang. Masaya. Kasi dito kami ngayon. Ayan mga kapatid. Wow! Yan yung mga kasama namin. Nandun na sila taunahan. Ayan. Lakad tayo, pupunta tayo banda ron. Init, sobra. Magbabad tayo sa tubig mamaya. Hindi kinaya ng motor kaya niwan na natin dun sa bungad yung motor. Masyadong malalim na yung tubig. Ayan. Ganda dito mga kapatid. Ang mga tubig dito mga kapatid. Ayan. May quarry kasi rito. Kaya yung ibang tubig dito, yung hinukaya, malalalim. Ayan, magpapana kami ng isda ngayon. Kasama ko yung mga pinsan ko dito sa Santa Maria. Marami kami. Picnic. Init, wala tayong masilungan. Bilag tayo dito. A few moments later. Kaya mga kapatid, nandito kami ngayon sa ilog na. Liligo. Ayan. Dito kami ngayon. Papalamig muna kasi mainit. Ayan. Liligo kami. Sama ko yung mag-ina ko.
Asan? Hi! Hi! Ito namang mga kayo. Woo! Sarap maligo. Ay, nawa, pagkapatang kumain. Ginagawa mo. Ay. Magpaanod ka kaya? Ano ba ano taktupan niya? Oh. Ano taktupan? Ha? Nagdidan. Dadan. Hoy. Oy, kaya natete. Oh, okay. So ayan mga kapatid. Masarap yung magpalamig ngayon. Ganitong init ng panahon. Yan. So dito kami nagpipiknik. Yan, masarap yung magbabad sa tubig. A few moments later. Bagong huli na isda. Yan, tilapia. Nagbayagan, Diyos milo ako. Ang ulam namin. Nagdipin na nga mga nagpunta ko na siguro na. Nagtag pa to, lakat ka. Nagtalang nila babae na mga. Dahil sita na tayo. Actually, sige. Nandito kami ngayon nagpipiknik. Ayan yung ulam namin, no? Ayan. Bagong huli yan, fresh na isda. Talang man dahil mas Ayan. sila mo ka. Nagtagapsuga ko. Gusto na amot tayo. Ito, nagpa-muhuli na naman sila ng isda. Ayan. Tilapia. Yan, sariwang sariwa yung inulam namin kanina. Bagong huli na tilapia. Mainit nga lang dito. Sobrang init. Many minutes later. Yan mga kapatid, ligo tayo ulit kasi mainit.
One eternity later. Yan mga kapatid, tignan muna natin yung mga bata na naliligo dun sa baba. Sila naliligo. Puntahan muna natin para kita natin kung safe sila o hindi. Init. Andyan sila. Sila naliligo. Yan. Yan, naliligo sila. Andyan sila. Ang lawak ng ilog dito. One eternity later. Ayan mga kapatid, nandito na kami sa bahay. Anong oras na? Alas 7 na pasado. Kakauwi lang namin. So maraming salamat sa pagsuporta nyo sa akin. Sana suportahan nyo pa ako. Huwag nyo sanang kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Amor Parenas. Maraming salamat.